A day in the life ng isang full-time housewife na dos na nga lang ang pera, nasabihan pang big time ng mga chismosa. Dahil Easter Sunday ngayon, naisipan namin mag-asawa na pumunta sa Mampuro. Sabi ko nga, sigurado maraming tao ngayon kasi nga Easter Sunday. And dito kami, malapit na kami sa Mampurog niyan. And yung mga kasabayan namin, oh, mga papunta rin yan sa pagpiknik. Meron nga kaming mga nadaanan na isang truck talaga. Ang dami nila talaga, siguro galing pa sa malayang lugar yun. Siguro isang barangay nag-usap-usap na magpipiknik. Ang dami talaga nila, as in. Dito lang kami pumwesto sa kabila, dito sa may kanan, sa pinakadulo. Kasi dalawa lang naman kami, so hindi kami magka-cottage. Sabi namin sa ano lang kami, sa tabing batuhan. Ayan. Medyo wala pang masyadong tao dyan kasi umaga pa yan eh. Good morning din po. Saan dyan ay nakakapisto sa bato-batuhan? Kahit saan dyan? Ah. Dito na kami, nakarating na kami ng Mampuro. Dito kami sa dulo pumesto. Kasi dalawa lang naman kami ng asawa ko, hindi kami magka-cottage. May 10 pesos lang na entrance, ecological fee, tapos 10 pesos na parking. Ayan o. Being satisfied. Ayos na yun eh. Okay na to, no? At least naka-relax. Hindi namin alam kung masunod sila kuya. Kasi nagde-deliver pa. Wow, sarap. At lamig ng tubig. Oh my God! Ang lamig! Ay! May yelo ang tubig. Marumansa na binukusan na yung sa kung gano'n na yelo. Yung signal, ano? Wala signal? Yun lang. Buti na lang nauna kami sa pwesto. Mamaya marami na tao dito sa front. Kahanap nga ako ng medyo kasi wala kaming lilim eh. Hanap ako ng pulo. Ito oh. Ayan oh, medyo may siya, may shade. Ayan oh. Ito pala eh. Dito tayo! Hoy! Dito tayo! Doon kasi kami nakapwesto. Doon kami nakapwesto Mainit. Hindi dito may puno Ayun, nakalilim. Ay, tayo magpwesto. Dito pala nun. Kaya nga. Diba? May shades na tayo. Nakababa dun sa tubig yung niya, yung tubig namin, tapos yung soft drinks na maliit. Tapos yung alak. Nagdala ng bilog, wala naman siyang kainuman. Dala ng alak, wala namang kainuman. At least may dala. Oh, ayan oh. Paano yung mga dapat nakasama namin? Walang yung isa, walang motor kasi ginagamit ko pag-deliver. Tapos yung isa naman may picnic din, may kanya-kanyang gala din. Kaya ganun talaga.
soul mode kaming dalawa. Pero malay mo, may sumunod mamaya. Galing ko. Ano ko ito? Ito sa price. Ito yung dala namin. Bumili siya ng bilog. Tapos may Sprite ng maliit. Tapos tubig. Ayan. Para daw lumamig. Kaya nilagay niya dyan. Bumili siya ng baso. Ayan. Wala kasi kami dalang baso eh. Ano pa sa dahil tayo? Magkano yung ganyang baso? Dos. Mura lang. Mura nga. Kaya nga mura, 160 lang. 1 na. Eh dun yun sa ano, doon kami, doon sa ano. Sa kabila. 50 yun. So, tipo. Tangay na grabe. Yun nga, di pa ano, nagtinda tayo doon. Punso 400. Punso. Sa grocery, 300. Kasi 200 na sa grocery, 290 yun. Balik yung mga nagbibig karapin. Ma'am. Kapinta ka lang daw, di ba pinupulot na basura? Basura daw yung kanila. Ah. Bakit ang mahal na hayop? Ha? Pagbili ka ng isang buong pinya sa palengke, ano, 10, 20, Hindi mo ng 20. o 20, tapos dito yung ano, ilang, Pinalatag parang lang. kalahati lang Oh, yung lahat pinya, lang pati. Ano 35 pati yun yung pesos. mga reject yun? Oo. Kahit sa mahal. Ilang peraso, 35 pesos. Relax! Yaha, yung buhay. Anak ng meron. Iba talaga pag mayroon roon. Kala ko may kulog eh. May nag-agi lang palang kotse duban sa tulay. Raragadog. Wala tayo ditong nakikitang mayaman sa cottage Malalaman mo pag mayaman lang nasa atin kapag pag merong yaya na uniform. Saka dito, Nag-uro yan. Tanging nayaya sa ano, paliko. saan? Arabo ning Mampurog, gusto ay dun sa ano, Swimming pool. Apple Island, Pineapple Island. Di yun nga swimming pool. Tanging natin, nung nagkasikatan nun, Oh. puta sa tao ay 150. Ang entrance? Oo, eh. Per height pati. Per height. Nasa height. Saan nakakita ng entrance sa per height? Kami Dracula. 200 kami. Ang ina Di yan. ba, 120, 100. Ay nasa, kahit pa yung mga nasa mga ay mga namin dito. Oh. Ribahan din, tourist. Puta na. Siguro nasa 50 kami. Abi, mabuti na lang tayo. Ang ina, okay naman kasi entrance pa lang. Magpapagastos ka na na. Wala pati free para kahit yung baby. Oo. Karga-karga mo. Sa taon. Bayad. Sabi no. Ang ina yan. Minsan kung bago pa lang, kaya syempre, gumabawi sa gastos. Ayos na yan. Alis sila noon ka pa eh. Yapak ako ha. Uy. Di pa tayo lipa. Doon tayo sa affordable. Sabi sa akin ni Joel, yung nakuha niya dito noon, ano pa dito, lampas pa dito. Kasi sabi niya, packet yun.
Sabi niya, paano ngayon ito? Pasakat, patukad. Yan na. Oh. Oh. Diba parang mayelo yung tubig? Sa bawat lubog mo, kung gano'ng katagal nakalubog ng tubig, siguro mga gano'ng ka rin katagal ng ihi ng ihi. Ikaw? Pag malamig, mag-ihi ng ihi. Nakakapangapi. Okay. Mali po talaga. Dasap hindi po. Mga braso ko. Nanonood sa laman-lamanan. Yan. Ano pa kayo kumapaligo ka dito nag-uuran? Ano? Mas lalo na. Triple kill. Yung mga namin, baon kami ng kanin tsaka ulam. Tapos si Tria. Ayan, yung kanin namin, kundi lang kasi naman kami. Pero di naman namin yung mauubos. Pag Hindi pa yan, maubos, ha? ay di swerte. Kunti pa yan. Tapos yung ulam namin, inasal. Inasal na manok. Ulam namin ng inasar. Ayan, J-Bone style. Siyempre, nakabaon kami ng sausawan. Ayan. Sausawan to yung ansi. Tapos chili, tapos may kamatis. Perfect. Sarap. Perfect ang aming baon. Ay mo na ng piatos. Ang sarap ng ligo mo dito. Tapos, nakita mo din sa dulo, may naglilinis ng isda. Aluy! Ayan ah. Alap! Mas mag-umarap ka sa akin. Okay. Maliwanag, no? Sarap ba? Ganda nga niyang brown na yun, maliwanag. Ito kasi itim ito. Ito itim. Ito yung binili ko sa TikTok. Tapos, ayun sa kanya yung brown. Ano? So nice. Talagang halatang maliit ang mata ko. Bakit? Anong ano ito sa akin? Nasa mukha ko. Hindi kaya naman sa akin. Woo! Boy Scout! Kapamaraan. Oh, pwede ko na itong ilagay dito kasi Di ba? Kapait lang natin. kapitbahay. Ito na po si Boss Anjo. Nag-iisa, lonely. Walang katagayan. Yun sarap. Time check, 12:40 ng tanghali. Ganito na karami yung mga tao dito sa Mampurong. Ayan. Nakita rin namin yung pinsan ko dito, si Aaron at si Jerome. May iba naman silang mga kasama. Binigyan niya kami ng paksiw na paksiw, laman loob na paksiw. Ayan. Ayan.
isang baso. Kaso wala kami dalang kutsara. Nag-improvise na lang yung asawa ko ng kutsara, o 'di ba? Boy Scout, matalino. Ubos niya na yung isang bilog, oh. Siya lang na umiinom niyan, solo. Ganito na yung karami yung tao, oh. Kanina kakaunti pa lang. Manay kami tingin sa tulay kasi baka mamaya dumating yung kapatid kong bunso. Malay mo lang, baka sumunod sila. Nasaan sila? Nasaan sila? Saan yung cottage nila? Eh, no, kapatid siya. Pero nasa unahan? Oo. Okay. Ano kami, may naarabot pala. Aray mo. Nakauwi ng mga person. Ayan. Anong oras na? Mag-alas yata, 1:30. Ayan na! Nakauwi din sa wakas. Sentado.